What's up mga idol? So ayan, ito yung project click natin. Nakabaklas siya mga idol kung mapapansin nyo kasi may inayos tayo dyan. Bigyan ko na rin kayo ng idea mga idol. Ayan, lalong lalo na sa mga click owner dyan. Madalas to na issue ng click. Hard starting siya mga idol. Huwag nyo agad papagbintangan yung battery yung mga idol. Sa akin kasi mga idol, kagaya ko, pinalitan ko ng bago yung battery. Pero hard starting pa rin siya. So ang salarin mga idol to, yung spark plug. Maaaring may iba pa, pero sa akin, sa case ko mga idol, ito lang yung pinalitan ko. Tapos nawala na yung hard starting. Kita nyo naman yan mga idol. Sobrang dumi. Pwede pa yata itong linisin pero ako pinalitan ko na ng bago. Di ba yata nililiha lang to, pero sa akin para sure binago ko ng mga idol. Nakabit ko na. Ayan siya. Kailangan nyo lang yung tools na to mga idol. Tsaka yan. Ito yung sasaksak nyo dun para makalas nyo yung spark plug. Click yan mga idol ito. Yung may nakatakip na yan, hihilahin nyo lang. Tapos salpak nyo na to. Tapos napansin ko rin mga idol sa akin kasi yung hindi ko pa pinapalitan yung spark plug. Ayan. Laging naka-indicate yung battery dito. Kahit binago ko na yung battery. Ayun nga, kaya ako binago kasi. Diyan, na-indicate dyan. Kaya pinalitan ko. Pero pagpalit ko mga idol, hindi pa rin siya nawala. So ayun, pagpalit ko naman ng spark plug, ayun, nawala naman siya. Tingnan nyo. Yan siya mga idol na wala na. So start natin. One-click na siya. Agad kayo magduda sa iba mga idol. Doon muna tayo sa basic. Gaya ko namili agad ako ng battery pero goods na rin yung mga idol. At least napalitan ng battery. Tapos ayun bago yung spark plug. So ayun konting ayos na lang itong mga idol pero madami-dami pa. Gaya niyan lilinisin natin yan. So ayun mga idol hanggang dito na lang ulit. Update na lang ako. Ayun yung inaayos nating project na click. Dami-dami pa tayong mga ayusin. So ayun mga idol may natutunan tayo. Pati ako mga idol kasi tinesting ko lang napanood ko sa TikTok lang din naman mga idol. Kapag battery, makikita nyo rin naman sa panel mga idol kung goods pa yung battery. Kapag nakita nyo goods pa, spark plug next yung palitan mga idol. Yun lang mga idol. Tama sa panonood. Cheers!